Yan o. O yun o, 35 pesos yung kada plastic po ng pakbet. Ngayon lang natin siya uli naglatag ng pakbet dito, no? Tapos may mga kamyas. Sa kamyas po, magkano po? 30 Yun. 30 po yung 1/4 ng kanyang kamyas. Masarap to sa mga isdang tawilis, yung sinigang na isda sa kamyas, no? Sigang sa kamyas. Boss Lando, Ayan, ano, 150 na lang. 150. Paubos na, Lodi, ah. Tapos na. Ang bilis. Na lang eh. Kaya nga eh. Mura sa riwa pa. Yan po, 150 po sa mga Alam mo, 150 lang yan. per kilo, no? Tumpukan po dito ay 50 pesos, no? Napakarami na, oh. Natumpukan. Pwede ka na magpangat ng isda. Sa galunggong. Magkano bal sa galunggong? 180, oh. Malalaking mga bal sa galunggong po natin dito. Tapos torsilyo. 180 po sa mga per kilo ng isdang dorado. Talakitok magkano? 300. Yan ang presyohan po ng ano. Ayan. Kasi nagtatanong sa akin yung ano, tanong mo na nga yung presyo ng mga isdang bato dyan. Sabi sa akin para ano, mapuntahan namin. 240. Ang yellowfin tuna. Oo. Snapper to, di ba? Oo, snapper. 240, 240. ang ganda, no? Laki to, 300. Ayun, yun ang mga presyo ng mga latag nila, oh. Sagisi, Binduan. binduan. Dito nagkakasawa ko eh. Ito, tandaan mo yung mukha. Ito, napagkakamalan. Banak na maliliit. Tapos kabasi, malakapas, tsaka ito po. Halos lahat po ay 50 pesos po yung kanyang binibenta po dito sa Malabon Fish Market na isdang tumpukan. Sa 35 pesos. So ang ganda ng ating mga ampaw dito na kanyang binibenta, no? Yan po yung ampaw sa papalapit na Pasko. Tapos ito yung mga isda. Magkano to? Yan. No, 60 yung malaki. Ay, 60 pesos yung malalaki na pang aquarium, no? Ito po yung mga nakikita natin latagan niya ngayon ng naka-display na pang aquarium na isda. Tapos may mga goldfish. Ito. Alright. Good morning, good morning, good morning sa ating pong lahat. At dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. At mag-a-update tayo ng mga presyohan ng gulay at mga tumpukan at iba pang laman dagat na kanilang inilalatag po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore dito po sa Malabon Tumpukan. So, tara, let's go! Magkano ang per kilo mo ngayon ng kalamansi? 60 po. Kilo, 60 pesos? Ba, ang baba ng presyo ngayon ng kalamansi, no? Baba na. Ito, pinakamahal. Magkano kamatis? 30 pa rin ba po? 200 pa rin ang kilo. So, 200 pesos pa rin po yung kilo ng kamatis, no? Talagang mahal ang presyuhan. Pero meron din silang binibenta rito na 20 pesos na isang plastic na ano. Yan. Ito po, 20 pesos po na mga kalamansi. 20 pesos sa mga bawang, no? Ito po, 50 pesos sa ganitong karami, no? Kalahating kilo na to. Ayan, kalahating kilo po ay 50 pesos. Ayun, yung mga presyo niya ng gulay dito sa Malabon Fish Market, no? Ito, mahal din tong siling berde. 60 ba po? So, iikotin natin tong gulayan nila, no? Magkano ngayon ang sigarilyas? 70 pesos na mga per kilo ng latag ng sigarilyas. May mga tumpukan din po dito ng sayote. Tsaka labanos. Magkano yung magkano yung tumpukan ng sayote? 35 pag tumawad. Ayun, pag tumawad po 30 pesos. Tapos may mga labanos po, no? Sa mga mahilig o hindi na masiselan na mga kumakain ng ganito, syempre, talagang ulam na ito. Na haluan nyo lang po ng mga pansahog, kagaya po ng mga baka o baboy, ay meron na kayong maiuulam. Ayan, dito naman po tayo kay nanay. Good morning po, nay. Shout out po. Ay, si nanay,
Nag-aasikaso siya ng mga gulay na pakbet. Ito po. Yan oh. 35 yan, boss Lando. Oh, yun oh, 35 pesos yung kada plastic po ng pakbet. Ngayon lang natin siya uli naglatag ng pakbet dito, no? Tapos may mga kamyas. Sa kamyas po, magkano po? 30 wapos. Yun. Sa riwayan. 30 po yung 1/4 ng kanyang kamyas. Masarap to sa mga isdang tawilis, yung sinigang na isda sa kamyas, no? Sigang sa kamyas. 30 pesos na 1/4. 120 na per kilo. Ayun. So, yan po yung mga ano po nila, no? Tapos na magkano tong tanong nyo ngayon? Talong, benching ko. Ayun, 25 pesos po sa mga kanyang naka-plastic na talong. Ayan yan, YouTube. Anong channel niya? Boss Lando Explorer. Boss Lando. Ah. Follow kita kuya. Sige, salamat. Thank you. Shout out, shout out. So, yan po yung mga presyohan ng latag ni nanay po dito ng mga gulay sa Malabon Fish Market. Nay, marami pong salamat ha. Thank you po. Hello po, Nay. Good morning. Nay, salamat ha. Nakita ko sa mo nag-iikot. Alright. Dito tayo sa ating mga kaibigan na nagbebenta ng yellowfin tuna, no? Dito po ang mga per kilohan niya ay 150. Yan, Boss Lando. Ayan, oh. 150 na lang. 150. Paubos na, Lodi ah. Tapos na. Ang bilis. Apat na lang eh. Kaya nga eh. Mura sa riwa pa. Yan po, 150 po sa mga Alam mo, 150 lang yan. per kilo, no? Mura po yan dito sa Malabon Tumpukan. Boss, thank you ah. Salamat. Ano ba? Tuwing siya, shoutout sa akin. Ito po yung mga tumpukan po ng ating tawilis, no? Sa halagang 50 pesos, napakarami na. Ang yellowfin tuna po dito ay 180 na per kilo. Ayan, tagin tayo na. Pasok eh. Tumpukan po natin dito ay 50 pesos. At ang bangus po natin ay 120 na isang piraso at 100 pesos. Pwede bukas. Di ba, nung nakaraan mo na dinom? Nalodi, salamat ha. Thank you. Alright, so yun po yung update ng kanyang yellowfin tuna at mga tawi. So ang tumpukan po dito ay 50 pesos, no? Napakarami na, oh. Yan po yung mga tawilis na binibenta niya po rito sa halagang 50 pesos na tumpukan. Dito rin po ang mga tumpukan din po natin, no? 50 pesos sa mga sariwang tawilis at mga salay-salay ginto. 50 pesos na napakarami na at ulam na ng buong pamilya. Ate, yung kita nun. Para lumiit. Mayroon. Kanya nga yun, walang Alakaak sa halagang 50 pesos din po na tumpukan. Pwede ka na magpangat ng isda. Tapos ang mga bangus po natin dito ay 150 po ang isang piraso, may 100, may 120, meron din pong 140 na kada piraso. Hoy, wag pa kayo marap na. Boss, ate. Sige pa. Tumpukan po ng ating mga galunggong dito, no? Galunggong babae po ay 50 pesos kada tumpukan. Meron din pong 100 pesos. So, marami na yung mga tumpukan po nilang binebenta rito, no? Talaga makakapag-ulam ka na. At 50 pesos na mga tumpukan din po ng tawilis, banak at espada. Alright, yun po yung mga... So, shout out! Shout out Floresco! Shout out! So, lipat tayo dito sa kabilang side ng ating mga vendor sa Malabon Fish Market. So, nakita natin yung kaibigan natin taga Floresco. Shout out! So, yun yung mga taga Floresco dito sa may lugar ng Jacinto, no? Ayan, no? Shout out! Tapos dito, 140 yung per kilo.
Tapos may mga balsa galunggong, no? Yan po ay mga kararating na po, no? Mga sagisi na isda. Na bagong dating na kinuha po nila sa market day na botas. Yan, kararating na po, no? Balsa galunggong. Magkano balsa galunggong? 180, oh. Malalaking mga balsa galunggong po natin dito. Tapos torsilyo. 180 po sa mga per kilo ng isdang dorado. Sagisi mo, magkano? 200 pesos po sa mga presyohan ng sagisi po dito, no? Yan po yung mga isdang bato na nakalatag po ngayon dito sa Malabon Fish Market. Magaganda po yung mga latagan po natin dito ng isdang bato. Boss, thank you ah. Salamat. Ito, oh, gaganda rin po ng mga latag nila, oh. Mga kadarating na kahango lang nila sa lugar ng market rin, no? Mga isdang sagisi. Tapos mga isdang snapper, oh. Talakitok. Tapos meron din mga dorado. Yellowfin tuna. Ha? Mukhang kararating mo lang, galing ka sa market rate. Talakitok magkano? 300. Yan ang presyohan po ng ano. 50 po na. Ayan. Kasi nagtatanong sa akin yung ano, tanong mo na nga yung presyo ng mga isdang bato dyan. Sabi sa akin para ano, mapuntahan namin. 240. Ang yellowfin tuna. Oo. Ikaw. Snapper to, di ba? Oo, snapper. 240. 240, ang ganda, no? Nakito, 300. Ayun, yun ang mga presyo ng mga latag nila, oh. Sagisi, Luan. binduan. Dito nagkakasawa ko eh. Natandaan mo yung mukha. Ito, napagkakamalan ng isang mga... Oh, bakit? Napagkakamalan magkamukha kasi, no? Ito, isa pa na Ilabaw. Masako talaga. Ayun, ako na eh. Ito yung dorado. Dorado, peso na pili. 200. Ayun, 200. Yun po yung mga per kilo ng latag po dito ng mga isdang bato sa Malabon Fish Market, no? Sa Malabon tumpukan po ito. Ayun, nandun, snapper. Talakito ko yan, isa na talakito. Ayun, snapper. Dito ka, kasi. Nagkapunta mo ba? Ito madalas kong bilhin eh. Sarap po. Ano sabi? Boss, thank you, ah. Ito nakaraan, ano rin sa'yo. Vlogger natin yan. Ito yan sila. Ito kayo bumili. Sa Riwala, isda rito. Oo. Mura pa. Hindi ka bumili ngayon? Ayan. Nakabili. Nakabili na pala yan, oh. Hindi ako makakaliwa. Thank you, thank you. Customer mo na pala yan. Ito yung Sabado. Oo. Ito ano, hindi yan makatawa. Mga 50 pesos na mga latagan po nila dito, no? Mga yan po, oh. 50 pesos may mga mauulam ka na. Yung kung isdang ito ay banak na maliliit. Tapos kabasi, malakapas, tsaka ito po. Halos lahat po ay 50 pesos po yung kanyang binibenta po dito sa Malabon Fish Market na isdang tumpukan. Yellowfin tuna, no? 150 na per kilo. Boss, wala kang tinda. Kahapon wala kang tinda. Lalakad ako ng papel. Yan nasikaso ka. Boss, thank you. Tumpukan sa halagang 50 pesos, no? Sariwang mga tawilis pa rin po yung mga nakikita natin latagan sa Malabon Fish Market. Dito ay 140 na isang piraso ng bangus dagupan, 120 isang piraso rin po. Magkano per kilo mo na espada? 160? 180 na per kilo. Dito sa isda mong dilat na dilat, 180 sa mga per kilo.
So shout out Ate Pam. Yan, shout out. So mga per kilo niya po dito ng bangus pandaing ay 130 na per kilo. Bukas na lang Ate Pam. Bukas. Bukas. Bukas na ibibigay. Alam mo na yon. Yan po, no, yung mga latagan po dito sa Malabon Fish Market, no. Yan po yung mga tumpukan na sa halagang 50 pesos. May mga mabibili ka na dito, mga tilapia. Iwan mo sa kanya. Ah, sige, sige. Uwi ako Bulacan na yan eh. Uwi ka ba? Balik ko yan. Secret! Sana Yan po yung mga latagan po nila, no, ng tumpukan sa halagang 50 pesos. Tawilis 50 pesos. May mga kabasi rin po dito na 50 pesos na mga tumpukan. 140 sa mga tumpukan po ng bangus. 4 na piraso. 130 sa mga 3 piraso po ng tumpukan ng bangus dagupan. So ito, lagi natin nakikita to na lagi natin binablog, no? Ito ay laging sold out kapag talagang ang ating mga kababayan ay dinarayo siya dito sa Malabon Fish Market. So, yun po yung update natin sa ating paglalakad dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At kitang-kita naman po natin ang kanilang mga tumpukan ay napakarami po nilang ibinibigay o ibinebenta, no? So, dito tayo kay Kuya. Hoy, boss! Kuya, shout out. Yes, shout out po sa mga taga-bayan. Ayun, shout out po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Yan. Magkano ngayon po yung tilapia yung Batangas? 120 pa rin, boss. Dito sa maliliit. 110. 110 pesos po dito po sa maliliit, no? Tapos 120 sa kanyang tilapyang Batangas. So shout out pong muli Kuya, salamat po. Thank you. Boss, yung bangus eh. Yan na lang po talaga natira. Tilapia na. Mainit na. Mainit naman. Maya-maya mag-yero na. Dito naman ako Kuya, salamat po. Shout out pong muli, shout out po. Alright, dito tayo sa ating kaibigan na nagbebenta ng prutas sa Malabon Fish Market at tayo ay mag-aalam-alam ng mga panibagong presyo ng kanyang latag ng mga naka-plastic. Bossing, shout out. So, yan po yung mga latagan po ng kanyang mga paninda sa Malabon Fish Market, no? Orange 100, apple 100, peras 100. Yung lemon po ay 3 piraso 50 pesos. Natundan po natin ay 120 at ang ating lakatan ay 70 pesos. Tapos may mga ampaw rin po dito, no, na binebenta. Ito po 100 pesos. 100 pesos to. Bagong labas. 100 pesos. Ito? Oo. Dito nabilang ko. Hindi, ang presyo 100. 100 pesos po itong ganitong kalaki na ampaw. Tapos ito mga 10 pesos to. Ito 10 piso po. Ito 50, pang coins, pang 20. Pang coins sa 2020, oh, meron na rin maliit, oh. Talagang bebenasin ka kapag ikaw ay magbibigay sa inaanak mo sa halagang 20 pesos, naka-sobre pa. Talagang 20. Sabihin mo. Yan ay, maganda na. Eto, magkano tong ganito? 35. 35 pesos. So, ang ganda ng ating mga ampaw dito na kanyang binebenta, no? Ito, isang balot. Yan po yung ampaw sa papalapit na Pasko. Tapos, ito yung mga isda. Magkano to? Yan. Ito, 60 yung malaki. Ay, 60 pesos yung malalaki na pang aquarium, no? Ito po yung mga nakikita natin latagan niya ngayon ng naka-display na pang aquarium na isda. Tapos may mga goldfish. Ito, magkano to? 50. 50 pesos. Ito, 50 pesos din ng mga latag nila, no, ng kanyang display na isda. Janitor fish, ang galing. Talaga pag janitor may sahod yun. So ayan po yung update natin ng kanyang mga isdang pang aquarium dito sa Malabon Fish Market. So shout out sa inyong dalawa mga idol, shout out. Thank you, salamat po.